TRIHIM NA MAYAMAN Kabanata 230, East Sea Province, Chinggion City International Airport. Si Alexander Yang ay bumaba ng eroplano mag-isa. Inayos na nina Shen San at Chiang Chi ang convoy at naghihintay sa kanilang pagdating. Sumakay si Alexander Yang sa likurang upuan ng kotse at nagmaneho papunta sa artificial island ng Chinggion River. Pansamantalang natapos ang mga usapin ng Gongsun Family, nanatili pa rin si Gongsun Kyuyo sa Gaoyang Province para alagaan ang kanyang lolo. At sinabing babalik siya pagkalipas ng ilang araw. Hindi nilayo ni Alexander Yang na masyadong makisangkot sa mga usapin ng Gongsun Family. Pagkatapos ng lahat, si Gongsun Konglong ay isang tao na gumugol ng kalahati ng kanyang buhay sa larangan ng digmaan. Ngayon na siya ay malinis na ang ulo, isang maliit na problema ay maaari pa ring malutas. Makalipas ang kalahating oras, narating ng Rolls Royce Phantom ni Shenzhen ang suspension bridge ng bakal at nakarating sa Artificial Island. Pagkatapos ng ilang araw ng pagsasaayos at pagtatayo, sikat na sikat na ang artificial na isla ng Chingyan River. Ang bilya at ang iba't ibang kulay ng tanawin ay napakakaakit-akit. Pagkalipas ng limang minuto, umupo si Alexander yang sa hardin sa harap ng villa. May isang pot ng black tea sa mesa ng sandalwood sa harap niya. Umupo si Shen San sa tapat niya na may bahagyang seryosong ekspresyon. Kumigok si Alexander yang ng itim na tsaa at dahan do ang ibinaba ang tasa ng tsaa. Tumingin siya kay Shen San at nagtanong. Ano ang sitwasyon ng pamilyang Latin na sinabi mo sa akin kagabi? Kagabi, sa eroplano, tumawag si Shenzhen para iulat ang isang mahalagang bagay. Ito ay isang konsorsyum na pamilya mula sa Latin America. Malakas ang background nila at tila sinusuportahan ang negosyo ng Joe family. Ito raw ang grupo ng mga tao ang network na itinatag ni Joe B ng Joe family noong siya ay umuunlad sa Latin America. Anong uri ng pamilyang Latin ang tawag dito? sa magulong rehiyon ng Latin America, nagkaroon sila ng maraming kapangyarihan. Marami silang autoridad sa underground na mundo ng politika at komersyo. Saklaw ng negosyo ang buong South America. Sila ay halos isang pambahay na pangalan. Master Alexander, sa pagkakataong ito, ang Latin na pamilyang ito ay nagpadala ng mga tao sa East Sea Province. Para silang isang tulay. Pinaplano nilang ay develop ang kanilang kapangyarihan sa Dragon Country. Seryosong sabi ni Shen San. Bahagyang tumango si Alexander Yang at sinabing. Alam mo ba kung anong negosyo ang kanilang ginagawa? Master Alexander, lahat sila ay mga jackal, lobo, tigre, at leopard. Wala silang magandang intensyon pagdating sa Dragon Country. Sa pagsasalita nito, bahagyang kumunat ang nuo ni Shen San. Nag-imbestiga ako ng maigi. Dumating ang pamilyang Latin sa East Sea Province. Sa ibabaw, tila mayaman sila sa mga dayuhang kalakalan at mga grupong pang-export. Pero sa totoo lang, nasa likod nila ang negosyong medicine. Iyon ang itinatag na negosyo ng kanilang pamilya. Nang marinig iyon, ang mga mata ni Alexander Yang ay nagsiwalat ng isang matalim na galaxander, at ang Alexander na layunin ay lumakas. Ang mga taong iyon mula sa pamilya Joe, na walang moral na konsensya ay talagang nakipagtulungan sa pamilyang Latin para sa pera. At kinuha ang inisyatiba upang makakuha ng pabor sa multinational consortium na ito. Wala talaga silang integridad. Dinilaan ang mga daliri ng paa ng mga dayuhan at sinasaktan ang mga tao. Sabi ni Shen San sa malalim na boses kahit na siya ay isang kapangyarihan sa ilalim ng lupa. Siya ay itinuturing pa rin na isang Greenwood na tao. Hindi pa niya nahawakan ang ganoong bagay. Kayun paman, hindi niya naisip na ang Joe family, isang siglong gulang na pamilya. Kakampi talaga sa isang grupo ng mga dayuhan. Wala silang pakialam sa anumang bagay para sa pera nabaliw lang sila. Siya nga pala, si Master Alexander at ang Son family na iyon ay nagtatalon-talon kamakailan. Biglang may naisip si Shen San at seryosong sinabi. Hindi ko alam kung kanino binili ng mga koneksyon ang mga tao ng pamilya Liwes. Ngunit gumawa sila ng inisyatibo upang suportahan ang pamilyang Latin. Nagbenta pa sila ng isang gusali ng negosyo upang magtatag ng isang kumpanya para sa pamilyang Latin. Ito ay tinatawag na Latin group, at ito ay kasalukuyang nasa gitnang lugar ng Chingian City. Kumigup ng tsaa si Alexander Yang at si Nenya San si Shen San na magpatuloy. Hindi niya inaasahan na lahat ng uri ng demonyo at demonyo ay lilito sa Chingian City sa panahong ito. Sinabi ni Shen San, ayon sa aking pagsisiyasat, kapag naitatag ang Latin group, Agad nilang gagamitin ang kanilang malakas na kapital para bumili ng mga kumpanyang hindi kasama ang lahat ng industriya. Kasama ang Joe Family at Son Family na magkapit bisig. Sila ay magwawali sa buong mundo ng negosyo sa loob ng ilang araw. Sasabak sila sa halos anumang uri ng negosyo. Nais ng Son Family na muling maghiganti kay Chi Angchi. Qi. Nagtapon sila ng bagong business plan sa real estate market at ikinalat ito sa lahat ng dako. Nagdulot ito ng malaking pagkalugi sa ating Ocean Group. Yung mga taong sangkot pa sa real estate. Tanong ni Alexander. Hindi siya nagkukulang sa pera at walang pakialam sa pera. Pero may mga kasama siyang gustong kumain. Ang mga negosyo ng Ocean Group ay ginawa mula sa tunay na ginto at pilak. Paano nila hahayaan na sila ng iba? Oo. Inatake pa nila ang Chiang Chi dahil sa isang bidding war. Nagdala ako ng mga tao para labanan si Liu Jun at ang dalawa pa. May mga dalubhasa sa mga dayuhang iyon, at nakaranas kami ng ilang pagkalugi. Hindi man lang nila inagaw ang bidding war. Tila napakahusay ng grupong ito ng mga tao. Bahagyang tumango si Alexander Yang at walang pakialam na sinabi, pumunta ka at hintayin mo sila. Hindi naging problema para sa Latin group na pumunta sa Chingyon City para kumita ng pera. Wala itong kinalaman sa kanya. Gayunpaman, dahil naglakas loob silang iabot ang kanilang mga kamay sa Ocean Group at palihim pa rin ginagawa ang ganoong uri ng walang pusong negosyo. Kinailangan nilang harapin ito. Sa partikular, ang dalawang walang hiyang pamilya ng Joe family at ang Son family ay nakipag-ugnayan sa ganitong uri ng multinational na grupo. Ito ay isang walang katapusang kalamidad. Sabi nga, mas malaki ang kakayahan ng isang tao. Mas malaki ang responsibilidad ng isa. Narinig na ni Alexander yang ang kanyang amo mula pa noong bata pa siya. Ang pagiging mahirap ay ang pinakamahusay na paraan upang mabuhay. Ang pagiging mayaman ay nakatulong sa mundo. Bagamat wala siyang puso ng isang santo na tumulong sa mundo. Wala siyang pakialam kung ano ang nangyayari sa ilalim mismo ng kanyang ilong. Dahil doon, binigyan ni Alexander yang si Shen San ng seryosong utos. At sinabi sa kanya na bitawan ang kanyang mga kamay at gawin ang kailangan niyang gawin sa Latin group. Uli niyang tinawagan si Kimo at pinapunta si Kimo sa Artificial Island para mamasyal ngayong gabi at sabay na kumain. Iniisip niya kung paano na ang takbo ng kumpanya matapos kunin ni Lily ang Evans's Group. Evans's Jewelry Group, Precious Cauldron Tower. Tumabas ng guest hall si Lily Evans na may tuwa sa mukha. Puno ng kumpiyansa ang mga mata niya. Masyadong maayos ang kanyang trabaho sa panahong ito. Ito ang buhay na hinahabol niya. Walang maghihigpit sa kanya. Nabalitaan niya lang kay Alexander yang nakakain siya sa Artificial Island. Hindi niya alam kung anong klaseng pakulo ang nilalaro niya. Chairman Evans, may oras ka bang pag-usapan ng tungkol sa isang bagay? Sa oras na ito, isang malalim na boses ang narinig. Si Evans Robert at Evans Nicholas ay nakatayo sa pintuan na may pangit na ekspresyon at nagtanong sa tono ng pagsusumamo. Simula nang naging chairman si Lily Evans ng Evans's Group, lalong lumalala ang impluensya nila sa Board of Directors. Karamihan sa mga senior executives sa ilalim nila ay nalinas na rin. Hindi na kailangang banggitin kung gaano sila nagtatampo sa makatuwid kahit na sila ay mga matatanda ni Lily Evans hindi naglakas-loob ang dalawa na tawagin siya sa pangalan niya maaari lamang nilang tawagan ang kanyang chairman ano ito normal ang ekspresyon ni Lily Evans habang nagtatanong hindi siya nagpakita ng anumang kagandahang-loob sa dalawang taong ito dalawa lang silang kalokohang kamag-anak ubo ubo umubo si Robert Evans at seryosong sinabi Chairman Evans, ganito. Ang Latin Group, na kamakailan ay lumipat sa Chingyan City. May negosyong alahas. May network ako sa kanila. Interesado ka ba sa pakikipag-ugnayan sa kanila? Abangan. Ang susunod na kabanata.